Hello! Kumusta na po kayong lahat? Sana'y okay lang kayo dyan. Magandang pagbati po sa inyong lahat. Anumang oras kayo dyan. Ang ating pag-uusapan ngayon ay tungkol sa ano ba ang pagkakaiba ng United Kingdom, Britain, at England. Okay. Ang sa kasalukuyan, ang tawag po sa bansang ito ay United Kingdom or UK for short. UK, ibig sabihin United Kingdom. Bakit po ito tinawag na United Kingdom? Ang United Kingdom ay binubuo po ng tatlong kingdom. Ito ay ang mga Kingdom of Scotland, Kingdom of Wales, at Kingdom of England. At ang English po ay salita ng England. Pero ito rin po ang national language ng United Kingdom. Siguro naman hindi na kayo makakalimot kapag sinabing United Kingdom, ito ay tatlong kingdom na nag-unite. At ito'y mga Kingdom of Scotland, Kingdom of Wales, at Kingdom of England. At kasama na rin dito ang Northern Ireland. Bali, ang capital city ng Northern Ireland ay Belfast. At ang kapitbahay nitong bansa ay Ireland at ang capital city ay Dublin. Bali, ang capital city naman ng England ay London. Pero ito rin ang capital city ng buong United Kingdom. Ang mga tawag sa mga tao rito ay British people. Pero minsan tinatawag din silang mga Britons. Bakit sila tinawag na British? Dahil ang dating pangalan ng United Kingdom ay Great Britain. Bakit may Great pa? Kasi historically, sinasabing ang Great Britain ay bihira lang daw ito natatalo sa gera. Kaya dahil proud sila sa kanilang country, ay tinawag nila itong Great Britain. Pero siguro, parang nag-isip sila na parang bumubuhat sila ng sarili nilang bangko. Kaya
pinalitan nila ito at tinawag na United Kingdom. Pero ang dating pangalan talaga ng United Kingdom ay Britain o Britannia. Ito po ang ancient name ng United Kingdom o UK. Dahil ang England po at a small part of Scotland or most of the area of British Island dati po ay sinakop po ito ng Roman Empire. At nung sinakop po ito ng Roman Empire, ang emperador po ng Roma dati ay ang pinaka-popular na emperador na si Julius Caesar. Si Julius Caesar po ang emperador ng Roma. Siya po ang sumakop sa British Island at tinawag niya itong Britannia. Pero nung bandang uli ay ginawa nila itong Great Britain hanggang sa pinalitan uli ng United Kingdom dahil sa tatlong kingdom na nag-unite at ito nga ang Scotland, Wales at England. Ang capital city po ay London. Ang England ay siyang pinaka-dominante sa tatlong mga kingdom na ito. Dahil ito ang pinakamalaki sa area at maging sa population at ito rin ang pinakamayaman. Dahil ang pinakamalaki at pinakamayamang syudad rito ay London, kaya ito na rin ang nahirang nila na maging capital city ng United Kingdom. Ang ano po dito, ang gobyerno po dito ay ang sistema ng gobyerno ay tinatawag na monarchical democracy. Hanggang sa ngayon ay napanatili nila rito ang monarkiya. Katulad din ng mga ibang bansa sa Europe, lalong-lalo na ang mga kapitbahay nilang mga bansa, nandyan pa rin po ang monarkiya. Ang wala lang monarkiya rito ay ang France. Simula nang magkaroon ng revolusyon ay inabolish na ng France ang monarkiya. Pero ang monarkiya po o ang mga royal families
ang royal family ay hindi na po sila ang namamahala ng bansa nila. Bale, ang pagpapanatili ng monarkiya sa England ay ano na lang, parang simbolismo na lang. Pero ang namamahala talaga ng bansa nila ay ang Prime Minister. At muling sinasabi ko na ang royal family ay simbolismo na lang sa kanilang bansa. Pero sa lahat ng monarkiya sa mundo ay itinuturing na pinakasikat itong English royal family. Tulad nitong kamamatay lang na si Queen Elizabeth. Kaya ang pumalit sa kanya ay ang kanyang anak na si Prince Charles, at ang turing na kay Prince Charles ay King Charles of England. At may dalawa siyang anak na prinsipe na tinatawag na sina Prince William at Prince Harry, na ang tunay na ina ay ang dating Princess Diana, the late Princess Diana, pero ang nagkahiwalay na sila ni dating Prince Charles, at ang Queen ngayon ng England ay si Queen Camilla. Kaya sa muli po ay sinasabi ko na sa lahat ng mga royal families at monarkiya sa buong mundo, ito pong royal family na ito ng England ay siyang pinakasikat at pinakakilala sa lahat po ng royal families. Kaya po, tanda natin na ang United Kingdom, ang tawag po sa mga tao dito ay mga British or Britons. Pero ang language po nila ay English o national language, at ang capital city ay London, na isa po sa pinakamayamang syudad sa buong mundo. Merong iba na nag-aakala na ang London ay bansa rin, pero hindi po. Ito po ay capital city lamang ng England at pati ng United Kingdom. Malamang ang kanilang pera po ay British pound. At marahil ay marami na rin kayong alam tungkol sa United Kingdom. At sana po ay pagkita na lang tayo sa susunod kong mga videos. Maraming salamat po sa pakikinig. Till next time.